Ngayon po ay magpabahagi ako sa inyo ng aking kaalaman tungkol sa pagpapalit ng ink ng Rizzo Machine. Sa Rizzo Machine po kasi kinakailangan nating mapanatiling malinis at maayos yung lagayan ng ink container, ang lagay ng ink container o yung bahaging lagayan ng ink box ng Rizzo Machine. Sa Rizzo Machine, dapat natin itong mapanatiling malinis upang ito ay tumagal at maging maayos at release, maayos ang release ng papel. Katulad niyan, pull down this part to release and container. Ihilahin nyo lang yung pababa. Yung may bahaging bilog, may bahaging ng guwit dilaw na yon. Yung bahagi na yon ay dahanda lang ninyong ihilahin pababa. Katulad nyo makikita nyo sa video. Nilabas ko ang ink, box o ink container hinila pa baba ng dahan-dahan wala na laman kasi nadudukot yun eh pagkadukot nyo medyo empty na wala na kayong mapigad sa loob sa kanyo kasi saka na kayong magpapalit yan kung paano nyo tinanggal ng dahan-dahan ganun din ang gagawin ninyo kapag ito isinalpak na yung bagong ink kung paano iningatan yung pag-release, yung pag-restore, ganun din dapat ingatan. Pagbukas ng ang container, isasalpak ito ng dahan-dahan. Dahan-dahan isasalpak. Kasi baka magkamali tayo. Napakamahal po niyan. Salpak, pagkasalpak, pit-pagpit -pag -pit na, ilalak na natin sa loob. Yan. Tapos na po ang pag-restore yan at pagpalit ng ink resume machine. Iyong settings naman yung nakikita nyo, isi-share ko na rin sa inyo. Ito yung tamang timpla para mapanatiling malinis at matipid ang pag re ng papel sa resume machine. Kung bago lang kayo sa akin channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para updated, updated kayo sa aking bagong video. Salamat po ng marami guys.